There you go. Olympics Aquatic Center, government building. Nandun yung athletic stadium. Residence. May residence dito? Tsaka village yun. Athlete village residence. Good. Kano ba dyan? Wala. Aray ko. National Government Administrative. Aquatic Center. Oo. Pero mukhang nakasara eh. Parang walang tao. Gusto kong pumasok sa ano, yung upo ka. Pwede kaya dito? Saan yung oval? Saan? Doon yata libre. Ayun nga. Yung oval. $4. Yun ang oval. Nakarating din. Oo, dyan. Dito yung ano pre, no pandemic. Dyan na-quarantine yung mga dyan sila na-quarantine pre. Pero maganda. Wala man ata nakatira eh. Sa oval na kami. Soccer field. Ikot-ikot muna tayo dito. Picture din. Ha? Ayo, yung ano? Malapit na no?
Pwede kaya pumasok. Gusto ko pumasok eh. Saan yung guard? Ay naman. Picture tayo dito. Ha? Hindi, picture na lang tayo dito. Hindi ko ramdam. Sa gate? Hindi yan. Oh, goodness. Ha? Oh. May nakatira pre. Ayun, pa-deliver silang tubig. Ha? Oo nga. Anong lugar to? River Park? Ano, silipin natin? Ay, nagguhit. Gumuhit. Daning baka rekta. Baka rekta bangin to eh, no? Ay, maganda siya, pre. Madami palang tambayan dito eh. Umuulan nga lang kasi. Dali mo na yung bike mo, pre. Diretso tayo doon sa may ano. Doon sa 7-Eleven. Riders on a storm. Good experience. Okay, sana to. May mga tambayan doon pre sa taas. Ayun o.
Ganda siya, playground. Pero nakakatakot naman yung playground na yan, tangina. Ba't ganyan? Ano ba yan? CR pre, gusto mo? National River Park Corridor. Mas maganda to. Yung isa, yung maliit. Para magkakapareho nga lang eh, no? Saan mo nakita? May naka-tricycle kanina eh. Ganda. Ganda yung kalikasan. Ang daming tamba. Ayan. Kung di lang umuulan, maganda rito eh. Shit, ahon. Aray ko. Ganda. Saan tayo lalabas? Dito? Tangina, di ba ba? Off-road ang puta. Oo. Tara naman tayo ng ano, mag-highway na tayo. Saan? Ay, grabe. Doon pre, sa dulo. Tingnan natin kung may daan dito. Dapat dun eh. Dun ta, dun. Oh, balik.
Kasi alam ko, hagdanan yun dun eh. Kanina nang dumaan tayo doon. Hagdanan yun nakita ko eh. Dito yung daan. Bye-bye, no? Picture ko ngayon. Oh, push ayun, no? Baka siguro. Picture ko lang, pre.